So yan guys, mangunguha kami ngayon ng sea urchins dito sa may dagat. Bale, kasama ko sina Boss Paul, Boss Joey, Boss Macking. Yan. Bale, hinintay lang namin na luminaw yung tubig, pero medyo malabo pa. So, okay lang yan. So, stay tuned mga kabossing. Yan. Bali, andun na si Piolo. Malakas pa tayong alon mga kabossing. Kahapon kasi medyo okay siya. Pero pag pumupunta kami, yun, lumalaki ulit. Mukhang kadikit na namin si Malas. Oh. Kay Malas, kay Malas. Ayan, hapaw. Si Piolo kukuha daw ng talangka. Talangkang dagat. Ang hindi nakakalason. Woo! Galing Piolo ha. Galing nga. Galing nga. Da. Oh, ipit. Hondan. Kuha ng talangka, kumukuha ng talangka. Nakita tao. Datanay. Gamat. Oh, gyug pa datanay, gyug pa. Hindi na. Ha? Ayam mau. Tuh. Makasublain saus apaw. Ginawa ko. Kada jedan matodan. Grabe yung daanan, guys. Yan, kumaka na. Oh my God! Yan, ayos na. Oh. Pau. Hindi mahalang kurtigit. Wah! Sayang. Piolo, datan! Saan?
Kita nyo sila eh. Oh, kita tawag dito yung naging kami. Ano kami? Hirap guys. Lalaki ng tubig. Ayan na naman. Laki na naman guys. Ah! Shit. Wahoo! Putik! Pati nga kalakan eh. Silip ka kumama. Nagawin. Tamanan na eh. Oh! Tamanan na eh. Oh! Apaw. Come on! Pagbabati ano? Ah, sangkat pala to eh. Kita ko nga na eh. Nagadalat pa yun. Maliliit guys. Ayan. Bubati mamang guys.
Lagay natin doon sa balde. Diba? Hello? Hey! Oh, sakto medyo! Lang. Medyo nabagtaan. Holy shit! Holy man! Nala na pala di chinelas ko mo. Ha? Oh ya. Black is black. Hey! Sabay tan nga itong basa ka. Dadakkel di tanay. Dadakkel mo ito di. Ano na stay mo dyan, nalala na. Hindi kaya. Hirap pala kanin. Utan na. Welcome to Katinga. Magsaysay Kadilyan. Oh. Oh. Ha? Hintayon? Apay? Shells. Sea grapes. Huh? Nagkakakalan? Wala. Nagtubin sabi ni Calgon. Dajay. Sea grapes. Sige, ataw. Ang magkukura, magkukura na. Swel daw. Kabali abetas ng swel. Aretos. Pig. Ayun guys, so nagpakita pa rin yung ano, sleeper. My sleeper. Ano yan? Bahay ng pan. Bahay ng maganda ako. Ang pang ibon? Ano ko? Kurarat ni. Durduro man lang kal. Oh, ibon nga. Walang laman.
Ayun mo. Nagpisan. Umamo, kasalang ko mga nagkatsara ka doon da. Tubol. Dapat pag manlimit tayo. Igiganam na nga rin nga kasang kung may dyan loyong kung may palapal ka kas dyan ang